Hi, we are here at Tenacity Hall. Wow, our beloved mayor. Yan ayo. Guwapo sama senior, guwapo. All my life. Hello guys! Waiting for... Painit mo na ang mga queens. Here at Danao City Hall. Hello sir. We're having fun with the guys. With the guys. Ng mga gwapo kisala. Sayang di ko na have something for you. And the Metro Danao. Nandiyan pa? Canyon Girls. Lakad-lakad lang guys, lakad-lakad. Ay, hindi na sana. Lakad-lakad festival. Miya ra siya rin nagpayong init kay tananawa. Oh. Nindot pa jug legs. Oh. Sinala ka mangta sa kong kauban guys. Oh. Nagdamig payong pero siya rin nagpayong. Oh. Muna oy, biyot. Hey, narating na po namin ang Danao Terminal na naman. Hello, ano natin ako gayong kuano? Kuan ba City Hall? Kuan na to na maikog magkukupag view. Basig bawal. Kaya nga kay social distancing manggod ta. Hi, Day. Dito pwede magpadol sa taong. Hirap talaga, no? Guys, matumal. Oh, kasi pandemic. Walang customer. Tingnan mo yung parlor namin, oh. Walang customer. Ayan, yung beautician namin maganda. Oh, ang ganda. Ayan lang. Kain ng kain. Kahit walang customer. Yung isa naman, tulog-tulog. Hi!